grocery. Kaya yan. Oh my gosh, look at that. Ayan guys, ganyan talaga rito. Wala na tayong magagawa dyan pagka winter time. Pag meron kang kailangan bilhin, kailangan mo lumabas kahit na ganyan yung sitwasyon. Ayan o, kita nyo naman siguro. Ayan. Kaya ang kailangan lang natin dito guys is ingat lang mabuti sa pagdadrive. Huwag masyadong mabilis. Dahan-dahan lang kasi yung gantong sistema, talagang yung sasakyan mo talagang dudulas at dudulas yan kahit gaano pa kalaki ang sasakyan mo. Kaya yun nga, ingat lang sa pagdrive palagi. Yan. Yan guys, tignan nyo yung dinadaanan ko ngayon oh. Merong ano kasi ngayon, warning ngayon dito, snowstorm. Hanggang ano daw yan guys, Tuesday. So sa lahat ng mga biyahero dyan guys na nandito sa US, ingat-ingat lang guys sa pagdadrive. Yan, kung kailangan na i-avoid nyo yung lumabas at mag-drive sa daan, ayan, i-avoid nyo na. Pero kung talagang kailangan yung lumabas at meron kayong kailangan bilhin, just double double safe sa pagdadrive. Yon, konting dahan-dahan lang din. Ayan, talagang very slippery yung daan. Actually guys, ngayon hindi pa siya ganun kadulas kasi kababagsak pa lang niya. Ang problema is yung pag nagme-melt na siya. Ayan o, diba? Kita nyo naman guys ang daan. Ayan o, halos minsan hindi mo na ma-find kung nasan yung tamang daan. Mamaya mapunta ka na sa ditch. Kaya doble ingat guys, doble ingat. Yan ang dapat nating gawin. You need to be careful all the time when you are driving like this kind of road. A lot of snow. Hi guys, what is this? And then, yun ang pinakang the best dyan guys, pagka nakita nyo na nag-stoplight na, malayo pa lang na kayo, mag-prepare na kayong mag-brake. Kasi minsan kahit na naka-brake na kayo, ano pa rin siya, dumudulas pa rin talaga yung niya, dulas pa rin yung kanyang gulong, yung tire niya dumudulas. Kaya ingat talaga. Yan, talagang pag talaga namang walang kailangan bilhin sa labas, magstay na lang kayo sa labas. Magstay na lang kayo sa loob ng bahay pala. Baliktad. Ay guys, buhay Amerika, especially pag gantong panahon, winter. Yan guys, tingnan nyo naman ang daan, grabe. Tingnan mo
Meron tayo guys ng paparkingan na malapit-lapit para ano. Oh, nothing is here. I need to move back a little bit. Dito lang tayo mag-park sa hindi malapit. Huh? Pull through. Oh. So diretso? Pull through. Why? Why I need to go there? Parang mas malapit. Oh, wow. Ayan guys, nandito na kami sa Walmart. May bibili na kami sandali. Ayan. Ayan guys, pabalik na kami. Pauwi na. Pero buhatin na lang natin siguro to. Para ano. Uy. Ayan, labas na ulit kami guys. Ay, ay, ay. Where's our car? Wait, we are here? Diba? I think the other side. Right there. Ba't lumipat ka? Where? Ah. Actually guys, we are looking at our car. We miss because they cover snow. Come on, come on. Yay, crazy. It's crazy. Ayan guys, baon na ang aming sasakyan sa snow. Ayan o, basta mabilis ka, ganyan na nangyayari. Kailangan mag-video mo na yung window. Yan guys, tapos na kami at pauwi na kami ngayon. Ayan. Kaya talagang parami na ng parami ang snow sa daan at medyo talagang madulas na siya. So doble ingat na naman pabalik. Buti na lang medyo malapit itong lugar namin sa Walmart. Snow, snow, snow. Snow pa more. Shoutout sa inyo dyan guys. Shoutout kay Lorna Bachelor. Shoutout din kay Sis Dara McKay, Sis Jean Latosa, si Sis Hassel Laposh, and si Sis Larimpam,
And then also shout out to Ronel Raidamano. And then shout out to what is that? Exploring in Korea, if I'm not mistaken. Shout out to all guys, sa inyong lahat, at shout out sa lahat ng aking friends. Ayan, nandito po tayo ngayon sa upstate na meron po ngayong snowstorm. Ayan. Kaya ingat lang guys, ingat lang. Ayan. Fresh from the farm, snow. Diba? Sakit sa lalamunan. Ayan, grabe guys, look at that. Safe guys, drive safe. Drive safe for me. More drive safely. Drive safely guys. Sa lahat po ng nasa US guys, have a drive safe all the time guys. Look at there. What? I don't know if you can see the one. It's too foggy and a lot of snow coming right there. Guys, we need to drive really careful because it is not a joke guys. It's really not a joke. Imagine when you are standing on the top of the ice, what they gonna happen, right? Same like that in the car guys. So you need to be careful guys. And snow pa more! So guys, meron ditong release ng train. Ayan papuntang Muntinlupa. Biyaheng Muntinlupa going to Kamuning. Just stay at home and avoid going outside. That's the best that you can do if the weather is like this. What? Oh yeah. Sobrang pino guys ang rito. Ayan guys, kaya you need to be careful guys. Ayan guys kung makikita nyo dyan sa aking harapan, mayroong truck na nag snow plow. Yan siya ang naglilinis guys ng daan dyan. Ayan ayan. Medyo hindi tayo pwedeng tuminto doon guys kasi baka salpukin tayo niya kasi nililinis niya yung daan. Ayan. Let's go, let's go. Ingay may maingay dyan. Ay. Oh my gosh, what is that? Muntik na tumalibin yung sasakyan na. Non-focus of the plate number. Oh my gosh. What is this guys? Ayan. Kaya ayan guys, bukas na lang ulit. Ayan, kaya ready na yung sasakyan ko guys. Ready na siya para bukas. Kasi may pupuntahan kami bukas. So kailangan namin na pumunta bukas sa school ng anak ko. So ready na siya.
Ayan, let's go guys. Pasok na tayo. Mataas-taas na rin guys ha. Mataas na yung snow nya. Ayan o. Malalim na talaga siya guys. Kaya yan, tatanggal ako ng konting kasi masyado na mataas. Papunta na sa loob ng apartment. Ayan guys, andito na ako sa loob. Bukas na ulit. Ayan, dito ko na muna tatapusin ang aking vlog para ngayong araw na to. Kita ko ulit tayo sa mga susunod na pangyayari sa Bulaga.